الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga luksami, mga pagaryami, guskano ang mga bubemi na sampur narkano ang mga aryami. Dadaraan at sirampaman ikabaloy. Ayama na niyan na pagwid wagama na gusto ka pagingid na pangintanok wallah subhanahu wa ta'ala agyang kutwa kini sampay na merkano. Sang kutwa salam nagyutod ni magweloy amang bagian niyo sa iko kawyag tanong si isang kaya dunya na sampur na si isa alungan na mori sa aya manabendingan na kabending tanoy man to na pad si iko tarikh aya maananian na history aso daftar umiyang gulaw la kumiyang una masa o miyang una ang mga nasyon na kalaan sumiyang gulaw law mga Muslim sa iko ken dato Iran nagusok kaya pakalaula dayran sa iko agama kanu agama Islam kakalo na pagpakatwatan ron sa duwan ang mabubaloy ang kita tano sa iko mga galabag tano bulabaw sa mga ulwan tano naguso mga alara katanoy paninindig ang mga mujahidin sa iko agama tano na kakuan niya na isa tuma sa iko ayama na niyan na dindiyan di ka paninindigan sa iko agama tano agama Islam. Yang kaiyaw pa man na makampatabandingan nagyaiso kaya taba na o mga Muslim si sa ingda Andalus maanagyang kanan ing da Spain si matatagu si sa sedepan walungan sedepan ang kananaw pa ma na nga iya ingda dunia amarani si isa ingda Maghrib udi na ingda Morocco. Ayaw to kaya pantaga na komandar, binaya a komandar akabubantugan na daat sa lakaw arwar ti Tariq ibn Ziyad. Si Tariq awata amamay Ziyad na sa kanyan komandar isa ko pagkabubayaan na komandar Musa ibn Nusair. Sitman si Musa ibn Nusair na general o mga sundaro o Daulatul Umayyah. Ay maananian na sundatuan o Maawiya bawataan Umayyah na andabay ni ginan emiya kasambi amala andatuan o Islam o Oryan o Khulafa o Rashidun namin miya kauma sa tumampar sa India sa tampar sa Sabangan na miya katalinguma sa isa ay maananian na ingda Maghrib sa tampar sa Sudupan na tamam man sa ingda Espanya aginan so inged o mga Kastila o di na mga Espanyol. Takinubabis ka sa mga Espanyol, kaya nalayang daniran mambuang kayang inged tanwa Pilipinas, kuuriyan ang kayamasa, na giyabisaw pa man na mga Espanyolanan na miyaw na so kiyan dato iron o mga Muslim, ay ningaranan sa mga Moro, at kipag-inged sa inged Maghrib. Sa miya ka sobra, so 700 ragun uli na may tubo na kabaloy 800 ragun ka 700 ag 50 ragun. Ayam anaw to na ini puong kuragun 700 ag 10 agwisa. Kukarn amiladi na tamang kuragun sang gibuwag 400 ag 10 ag 2 sa iko karnul miladi uli na sa iko Oriano Isa alayhi salatu wassalam. Kagi mo to na miyaw na sukya sa butang sa iku mga tutul at sa iku masa waya maananian na isa ko mga sahaba giubatian ng kanan ng mga ingrid sa North Africa sa raya a kontinenta a Africa si Uqbah bin Nafi' na andabay nin palapalayan yan dinayamanan na miyataban ang kanay puun sa ingda Libya, Tunisia, Algeria,
maanagyagid sair na taman sa ingdamurko na so kaya pa ko man yan sa kilidaragat na miya panutul sa iko tutulang ko mga sahaba si Uqbah bin Nafi' na gumiuraw ko sa Peter yan na ya Allah naudang karakan baluya abalam benang kairagat na mata-mataan aplipusong ko panay kasungwa na kampanswing ayama na niyan na maranisang kaiyaw pamanadarpa kaanak nun mapamulas so pandi wagamang kaagama Islam Madiadi na may pusang kutwa mga sakaba na miya kasambi sa mga tabi'ain na sa iku ikasyaw pulo aguduragun. Alungan ulan-ulan Ramadan ikadwa pulo agwalo ko ulan-ulan Ramadan 92 after Hidra. Siyaw pulo agudwa ko Oriano Hidra na piyakatindig itarik bin Siyad sumisyon yan at sugo ano ng kutwa pamana General si Musa ibn Nusair at General mga Muslim sa ayam ano to na miyaw ma-order sa gubatan yan ingda Spain. Uni na ingda Espanya. Ayaw tuwa kapapantagan na khalifa na si Walid bin Abdul Malik as kanyan ipadato-dato ano mga Muslim sa isa yung dunia. Sama no to, si Tariq ibn Ziyad na ayabu akadakal asundaro niyan na pitong gibuwa sundaro na patatiman akapalamaro niya pagdaaniran sang kutuwa kaya gubatayran sa ingda Espanya. Sa isa English na pumbutuan sa Iberian Peninsula. Nagyang kanan Iberian Peninsula na makapag-abayro ng kanaing da Espanya agugya ingda Portugal sa tamparian sa Silpan na ayabu akawatan yan sa ingda Maghrib uli na Morocco na arang-arang ayam ananian na mga talugawi ay ilargaw na pamanakapal. Allahu a'lam sa ikukatiro o mga panunutulan. Mga uripin wallah na takdir wallahu ta'ala at so kaya pakadungkuiran sang kutay diyang kutap kapakadungkuiran din si sang kutwadar pa na so Tariq ibn Ziyad na siya kupaturog sa mayto at turog na pitagin piyan sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayam ananian na Peterun unabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam pakadaog ka sang kaiyaw pamana kang gubatan ka sa ingda Espanya na miya kanawd ng kuta commander nagyutudan miya baloy miya pagadimatian sa danian butagi o danian naming gulala ng kuto pama na kaya ilayan yan sang kuto pamanakiyatigin pa niyang ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so kaya pakadungko iran sang kuto pamana kilidaragat ang kuto ingd na inisubuyan ko mga pagtaon yan lekabayran sulangwana galidniran sulangwana kapaliran tutungayran nagalidniran sa ragat sulangwana kapaliran namiya mamasa sa mga pagtaw namiyang gulaw-liran kakay subo ano mapuro. Na siyang uran yan siran sang kuta pa man nakatitimuan yan kiran sang kuta kilidaragat na inipangutban yan kiran ng kuta khutbah ayama na niyan na tamani man to na mini-transfer kulang-ulang na malaabas sa dunia ang kutwa khutbah. Ayuhal muslimun aynal mafar al-adu amamakum wal bahru waraakum wal bahru min waraikum. Hey, mga Muslim, na anda ka no pagapas, asuka sa sanguran niyo na mga riduay, na suka tatalikaw da niyo na kaludan, na ebit sa kapuro Allah ta'ala, kaya buwa ka pagapasan niyo na subusu Allah, kalagi kanud no yamanan yan, na mga wataaylo, aba niyo din na yamanan yan, na madidang asupangan ng kan sa iko, lamisaan na din niyo kaubay, na ayabu aka kapakakaniw na sa din sa matabaniwa panganangkan sa iko mga riduay niyo ayabu akakumani ko mga sanda tayo mga sandiya tayo na sabu sa matabaniw ko mga riduay niyo na iman to ng gubat tanong na dua-dua pipikiran tanong panini atong tanong pagampaganero na makataban tanong sa parak agamaw wallah subhanahu wa ta'ala suwat ko Allah
Ikadua, na masahid tanu palaya. Amay kabatan di pa kadaga wallah subhanahu wa ta'ala. Na palapalaya tanu masahid. Na binilangan niyan na siya gumba nira ng kutway na dama ka sarabay na ang kutalang ulang wan aminipan tagilan na pamanapagtaw na miya pagsira ng kutab minipan tagilan sang kuto pamana miya ka salungan akya pakadungkuiran na miya ka report sa mga daklataw na gusto mga dato sa ikupadato-dato aniran as King Roderick ayam na niyan na adina miya ka umagubat na disiran din kasindarungan dito sa mga Muslim ang mga pagtawi Tariq bin Ziyad hagi mo to nagyang ko ta dato na sabab ko kaya kawikiran nagugukya kikiran na lang manu sundarwiran na tinimuiran na miya lalagwi sa magatos ng gibwa sundaro na gusto mga alakiran na tao mga prinsipi na gusto mga parikiran na ayaman na niyan na palaya din na ayaman na niyan na miyalaw sa Tariq ibn Ziyad na takdir wallah subhanahu wa ta'ala asumya katulugawi na pendapatin yung manang kuto pamanakyabi wallahu ta'ala sa bagir ko mga Muslim na ayamalaan na si Commander Tariq bin Ziyad na ando ba ini sumya katulugawi na pilawayan sa mga Kristiyano na ando siram budin da miya ka antap na miya biyagiram panangkutan padato-dato aniran as si King Roderick isa kabituon ng mga Arab na si Ladrik na miyadak po mga Muslim na piyota aniran sa ulo ini siula iran na ini siyang king iran sa ulo niyan miyang gulawlanan si ika-20 agwalo ko Ramadan aragun aayamanan niyan na siyaw pulo agudwa ko Urian o kaya tugalino nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam puun sa Makkah na tumiugalin sa Madina na ando ba ini giyang kaiyam yang gulawla na miya katatarusad na langwan na mala aswidad mala piaging dingdan sang kanang da Espanya na miya ko mga Muslim miya taba ni Tariq bin Ziyad na miya baloy aw pamana isa kabubantugan aw pamana mama si ikukuan ay na niyan nakapakitidawa sa inaluyang kaya panunutul apitero yan had Tariq's forces been defeated in the battle it would have been known as one of the insignificant events of history but since 12,000 Muslim troops it came to be known as one of the most glorious battles ever fought by humans. Giyang kaya tidawa. Kaya pakitidawa Tariq bin Ziyad gusto mga pagtaon yan na upaman niyang buko tiyaban siran sang kananakya gubatayran sa Ingda Espanya na ayamaan niyan nagkabaloy agyang kayaw pamanakya pakitinaw na ded na kirampi anong ded na baon bantugan kaayamaan niyan nagkabaloy ayamaan niyan na padapan sa paawing nagpagrig mga Muslim na sabab sa kagyagiyang kaya sundaro Tariq bin Ziyad sa 10 agudwang gibu inutom niya baliw sa 10 agudwang gibu kami kataling mas reinforcement Musa ibn Nusair na ayamaan niyan na kaya manan susundaro niya na 7 gibu na andabay ni mimbaloy siran sa 10 agudwang gibu na miya tabanira ng kutwa sa timanay isa ka presidentian kundi pati niyo man ang kutalimu wallah na sabab ko kaya tabaniran na miya baluyang kayaw pamana daptaran sang kaya kaya pakitidawa one of the most glorious battles ever fought by humans. Isa ko kababantugan ayam ananian na mala kaya tidawa miya bantog sa iku history. Miya bantog mga Muslim na miya bantog punwayam ananian na mga Christian. Sabab sa ayam ananian nagyang ko takele ako kawaraw o mga Muslim nagusi Tariq ibn Ziyad niya sabutay sa word history uli na Islamic history ini surat akbar sa teoriksyonan Mubarak Furi ay sana na malaaw lama panunutul uli na matao sa Tariq aguso siratul Rasul sallallahu alaihi wasallam si Mubarak Furi kagi mo to na mangurit mo Allah diyang kanan pagkailay sa isang kanapamapa sa pagalatan ayam ananian na muro ko agugya Spain amasimpi taragat na adin ayam ananian na palawro
si matatagusan niya kung maranin sa pamanig da Espanya, matatagusan ko 20 bubituan sa Gibraltar. And also to bituan sa Gibraltar ka in honor of Tariq bin Ziyad. Iniban to di na pananad mo to kay Tariq bin Ziyad kagiyang ta Gibraltar na Jebel Tariq. Dito kun so Palawi Tariq ang kutwa pa man na Palaw. Ayam ananian na matatago sa pagilitan na Afrika, nagugiya pagilitan na Espanya. Sa giyang kananaragun, apito gatos, agupito po, agusapulo agwisa, tamang ko ragun 1492, 711 AD, until 1492, after the death of Christ, na giyang kanaragun na ginani inindato o mga Muslim sa isa ing Andalos, na mapunutultanot sa Korea na so ay maananian ng mga bantugan na gusto niya pasad sa makaukit sa masapita ay maananian ng mga tutul sa sulang-ulangwan ang mga pagalitan ang mga alay katao lagi ng mga doktor na gusto mga profesional gusto mga ulama na katawan nila na niya kabati ira na na ay maananian na kapakay ando ba ini pero nirarakan suya maananian na karibatan amyaribata turun kaya bu di karibat na swalla subhanahu wa ta'ala sa giyang kanan niyang gulawla na ay maananian na niya kalalaaban tugan ng mga Muslim kagina ni pagampaganaya masa aso Islam na makatransfer sa lupa a kontinenta ay Europa gina ni paganaya masa ay maananian na supandi waga may Islam na niya pakatindig sa kontinenta Europa na ande ba ini sa Koreano to na niya baloy ayam ananian na Ingda Espanya at so kada lang ko tatawron na sobra sa 5 ka milyon na pagtaw na 80% na palapalid Muslim sa aya kada lang namiyakap Muslim ro nagyang kutuan niti ba pagtaw ayam ananian na miyangaw una ang mga Espanyol na sumiyod silang wagamatan wagama Islam sabab sakap kailan sa kauntol wagamatan wagama Islam sa sila mong kuskanubo pagningkuk wala subhanahu wa ta'ala awad na paman karibatan akan na irila yarakan as sabab ko kabubuluyakan ang manusia ay bu di karibat na swalla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.